to my YouTube channel. Pupunta po tayo ngayon ng airport. Susundin ko ang aking pamangkin na galing sa Tacloban, Leyte. Sa mga bago pa lang dito sa aking YouTube channel, please subscribe and please hit the notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong video. Medyo may walang ano ka dyan yung kaliwa dito. Opo, pagdating sa highway sa Andros Avenue sa may gitna, doon nyo po ibababa yung mga magsusundo kasi doon yung labasan ng pasahero po. Ano sa gitna? Yun, opo. Okay. Marami pala maraming tao doon. Yan. Huwag ng driver ah. Kita mo, tingnan mo. Ayan na siya, oh. Ayan na. Nalilito sa... Hindi tayo kilala. Hindi na kami kilala. Ayan siya, oh. Hindi na kami kilala. Ayan, nasa harapan namin. Uy! So yun na nga, noong March 8, nagbook ang aking anak ng flight sa Cebu Pacific para sa aking pamangkin. Ang kanyang flight ay ngayong March 20, 2021. Ang kanyang departure time ay 10:45 AM sa Tacloban, Leyte. At ang kanyang arrival naman ay 12:10. Dahil may pandemic ngayon, ay may mga travel requirements ang Cebu Pacific at ang aming barangay. Ang first requirements ng aming barangay ay dapat merong barangay certificate na na kung saan dapat hindi naka-include doon ang pangalan ng aking pamangkin sa PUI at PUM list. Ang pangalawa niyang travel requirements ay kukuha siya ng certificate sa Municipal Health Office na kung saan dapat hindi siya probable suspect or confirmed COVID-19 patient. Ang third requirements niya naman ay travel pass. Kapag nakumpleto niya na ang tatlo, ang barangay certificate, pangalawa ang Municipal Health Office certificate, pangatlo ang travel pass, ay pwede na kaming kumuha ng acceptance letter mula sa aming barangay. Samantala sa Cebu Pacific, ang travel requirements naman ay itinerary, valid IDs, face shield at face mask. So
So ayun lahat ang travel requirements sa aming barangay at sa Cebu Pacific. Thank you sa inyong panonood at sana makatulong ito sa inyo.